di kaman tabik ginumteng di kaman aben kultura taku ay di pagat man gigigitan di matay kanan dapay sin ay udum ay ipugaw uno makis istorya nan opisyalan yu pa ay at alipin maknang idbakon tan nginminay lipolyo ngem di 15 nay man gigitan nan matmatay bakong kunta masag kaysa kananda ngem di gamin ay at ano di suggestion ay kananda ay waiso doy din sana ay mapapudot di baston wanda di sinodi bakde isu nga man istorya keetkod mo ito'y kaman panisaan aditan kaman takon nga ngalaten mo sinodi kaman maiat wala boy isay agaw asita ko amagen may kaya kang kanyo sana pag din payo man ini o ano ka kasi sa ikan may susuri kata di kami ilat na din ano ka kamakulan mga tanta pabalik ako din payo di man ini pas ko naman na asaba din si may kalalag kaya may belot may pedikan din payo di man ini mapayabay siya diyan asapin may tulian masuri ako masuri siya din may tuloy, asyik kaman dia, ano kaya, kaman din dia, una kaya. Kaman dia, konsul sa bangaw, tuwanan. Asyik kaman dia, tuwanan. Bila, sampai dia, saling batu dia, kalau yang borain ada. Orang apa yang dipasti, dia sahaja ambil dia konsul, dia akan susul kata mamanggun. Asyik kalau bangun payah, yang bangun sini, kamanay kaagawan yan. So tayo malagi pagwapuan bi ang bango. Adya ka na pila ka. Adi ba'y kinangin alokain apurdin. Ayaw ni Manili. Saan man siya sarap. Siya pa rin may katluay ago yan. Ay, kaya mga basta tagbungot ako din ba bi ang bango ay konsan. Ito rin. Yung dahil mga batal. Pati tayo patunay. Ipasok ka dagwag sinay. Udagwag iboy. Dipasok ni pasurya. Saya nak tungandai anak pembawa manwari anu kanina. Kananda syadin. Pag saya nagodi na po. Siya kananda ang bakuyan na. Musyayan. Ano kada kali din takuyan. Gagod. Na napuwan din ko imo. Ita boleh takot tapi dia aku asik kenalan. Agak ang bau riyan ka pa si munisipyo eh. Sila pagsangkon. Di syadi di iniat na. Sangka pun din amin aja official ay sin Japon mangalat dari pun ayat ketujukan dari ayaw naman ini susudo yan dah sama na diat na sin nagdoon Japon tandin de so tema na wala istorya na din ni pero sin sa din ada dua namin mirusan kapolis ko bay ko bay ako ayo ko yung sa kon mo bilang amin kami sigitan pag undan sa kundin, mamigano kayo bato kamsin, mananganis ba yan? Dia mangaya. O, nanda dia dumatong kamsin mo eh. Dia dumatong dah. Bato kami yan. So, kaman so kan adi, ala jadi, suduin na ipatikan na din ay sukod ali. Bakit na pagawala at patikan? As wag na ito, yan, sama din niya, sinunod sin lupanggap din sana. Kaya mo naman ilay kananda. Kasi dia dia kami ano ka? Pero mga takot siya. Patungan ko din official di. Kananda, pada adulan mati. Kananda, masakon ba? Asama ko yung pagkakaroon pakwat. Anak pa iman, ay manam-nam-nam. Nung di kananda ba? Nagako dahil, wata kong padasan ka, patungan ko. Yung ayaw ni Manili. Pagkakaroon kananda di. So kalau saan na natawa di. Yung mga asli, so ay happy may tapi. Kami, hindi na yasin Lihat ni Samuel sih. Gabi sa nabi ada ano kadi sama ni ano kasi kapon aka man sila ano kanya lakay idide. Ano ay kaya tipos ko tayo. Pagkakamatindihan. Pagsa ini kasi kami ni ipat. Din di kami majin sokode sa sangunin watsuni. Wala sa abus na ko di yato ay mga alat mo pandaw mo puyo. Kaya siya man mo dahil gusto ka tayo ninyo ay nakadali sigon. Siya di pangangalan nyo. Pamu din mo isgop di diyan yun manudoy na di. Sa kalau sa kadwana. Kasi adisin ano ba yung
Hindi siya pala sa ganyan yung isa. Magamang ang panisang ganyan. Kaya Vice Mayor. Patu sa liwanas niya, di Vice Mayor di ba siya? siya di ano, siya ko lang kami. Mayat ka man siya. Malindas ka man yung kali, kayo ko talon makang hindi ka terdegas na sana. Hasta ko kang malat tadi. Si Mayat tadi. Siya ka man siya ni ano ka na bon. Aman yung mga ano atas na tidak ada wala pun. Siya mo na ano ka sa kanan tidak pendidikan mayo. Siya pag ano ka ni Manili. Siya si Mayo Manili. Sa ano ka na bangunan siya na makluda. Siya ano cuma sikyo ba ini. Di siya na pag ano ka ano sila. Magsigat kayo na kayo munisipyo, ang pakbil munisipyo, kami din pakbil di munisipyo, din, ano ka di pastor, sanggup di pastor, sa pakbil di munisipyo. Sa di dago na bon, ano ka naman, sabi di, kamakon na din, yung nakayo, sanggup yan, yung official, sa akin ito mga ngalat tadi. Ano kayo, ano yung adi, makinukon din yan, liliwat takway, kasi mo dahil ano ka, kan, si FPK man, kasi doon mo ano ka, ibulan na ay suko diyan, may petikan. Kasi ang misin ay ano ka, ano ya, kaibulatas dia, biya mo sindagat ya, way, tadaan na sila kaman, mantay tayo, sila nga ada na. Siya di, may petikan niya, dumatong ako yan, sepagawan, may pasukan, may petikan yan. Pag maadi na yan, ano ka na, sangop na. Makdang pa ako diyan, siya may petikan yan, may tauli. Siya di linat na. Siya kami nabuon. Katong istoryaan na. Mo sumaasyon opisyal ka mo, siya sagulan, mo maniiyos tango na, basta kanad nabuon yan. Takmawagan, basta kasa di maniinintas. Si ano ka? Kasi ka man, ano ka na? Hanggang hindi, si kakoy po